Hi guys, welcome to my channel. So ito yung uh, second part ng ating modify command, yung nakaraang uh, tutorial video natin na makikita dito sa modify panel niya. Okay? So start na tayo. Ang first modify command natin itong uh, PEdit. Ang PEdit, ang gamit nito ay para ma-convert ang line sa polyline para maging isang object siya. Okay? Ngayon, uh, double check muna natin kung polyline siya o line. Ngayon, kumahan tayo ng properties. MO, yung shortcut ng properties. Click nyo yung isang object. So, ang, ang nakalagay dito, line. So, hindi pa siya polyline. Okay? So, escape natin yung properties. Okay guys, uh, kuman tayo, PE, shortcut ng P-Edit. So, nagtatanong siya dito, select polyline or multiple. Type nyo M. Multiple. Ngayon, bago natin select to, napansin nyo ba na yung horizontal at saka vertical magkaiba yung kulay. So, ma malalaman nyo yan pag na polyline na natin. Okay? So, select object. Right click kayo sa mouse. Sabi dito, convert lines, arcs, and splines to polylines. Tapos, naka-default siya ng Y. Ibig sabihin, yes. So, enter nyo lang. Then, sabi dito, enter an option. So, click nyo tong join. Ngayon, ang sabi niya, enter pass distance or join type. Double enter lang kayo. 1, 2. Nakita nyo? Yung kulay kanina na red and na uh, yellow. ba diba? Nag-isang uh, kulay na lang siya ngayon. So, para malaman nyo, kung naka-polyline na siya, kuman ulit tayong MO para sa properties niya. Select nyo tong object. So, polyline na siya isang object na siya. At saka ang kagandahan nun, pag uh, may kulay ka na line, magkakaibang kulay tapos sa uh, gusto mo i-polyline, mag-iisang kulay na rin siya. Yun ang gamit ng p-edit. Okay guys, dito tayo sa chamfer. Ang chamfer naman, parang katulad din niya ng pilay, pero nakadiagonal itong pinaka-corner naman niya. Okay, so command tayo ng CHA, shortcut ng chamfer. Sabi dito, select first line. So, type nyo distance or select, click nyo tong ano, distance dito sa command window nya. Ngayon, specify first chamfer distance nya. So, naka-default sya ng 1. Halimbawa lang, in distance nya ay 1. Enter then specify second second chamfer distance. So let's say one dead. Enter. Ngayon, click nyo itong first line at sya itong second line. O, yun ang gamit ng chamfer. Cha-chamfer niya yung corner. So, halimbawa, isa pa, magkaibang, pwede rin niya magkaibang distance. So, kuman tayo ulit, CHA, So, distance uli. So, halimbawa, 1. Gusto nyo gawin itong 2. Uh, o, select natin 2. Tapos, eh, gusto nyo rin na uh, ibang uh, distance din dito. Sabihin natin 3. Select itong uh, first line natin. And second line. Yun. So, ganyan yung gamit ng chomper. Mas chomper yung pinaka corner niya. So, distance natin para malaman nyo na tama ito. 3. Okay, 3. Ito naman. 2. Kanina, 1. 1 by 1. Okay? So, correct. Ngayon, dito naman tayo sa join. Okay? itong join, ang gamit nito ay katulad din ng p-edit para makonvert ang line sa polyline. So, kumant tayo ng J, yung shortcut ng join. Enter. Sabi dito, select source object or multiple object to join at once. So, select natin all. Right click kayo or Enter. So, double check natin sa properties niya kung naka polyline nga. Kumantayan ng MO, properties. Select natin tong object. So, naka polyline na siya. Di diba? Escape. So, yun ang ibig sabihin ng join. Okay guys, dito naman tayo sa array. Shortcut ng array, AR. So, select object select natin tong object Ngayon, sabi dito enter array type. So meron tayong 3 types. Itong rectangular, path, at polar. So select muna natin yung first type niya, rectangular. So select grip or edit array. So dito sa table niya, may edit natin to. Okay? Escape muna tayo. Ngayon, meron siyang naka-default na 4 columns at 3 rows. 3 rows ito yung 4 columns. Ngayon halimbawa, gusto n'yung dagdagan. Kulang tong uh, object natin. Dito nyo siya i-edit. Uh, halimbawa, yung column niya gawin nating 10. Uh, so enter. So, nadagdagan yung column niya. Mula rito hanggang dito, 10. Ngayon, gusto niya naman dagdagan yung rows niya. Halimbawa, 5. So, gawin yung 5. So, nag naging 5 uh, na siya. Okay. Itong between naman, ang gamit nito, yung distance ng center to center ng dalawang object or middle niya. So, halimbawa, change natin ang gusto nyo. 2. Sa kabila, 2 rin. Hmm. Nakita nyo, gumalaw siya. So, nag yung distance niya. So, para malaman nyo na tama yung nilagay natin 2, uh, type kayo ng dimension or DLI. Enter. So, yung middle nito at saka middle nito, 2 meters. So sa kabilang naman. So 2 meters. So select nyo to. So nakita niyo 2 meters. Itong sa total naman ang gamit nito. Yung total ng mula middle nitong isang object mula rito. So dito tayo first sa column. Okay? Distance middle nito at saka middle nito 18 sa kabila naman 8 so select nyo to para malaman natin kung tama o so ayan ha nakita nyo 18 at saka 8 2 2 yung distance ng object to object ok yun ang gamit ng rectangular ngayon dito naman tayo sa path o kumanta tayo ulit array AR shortcut nya, enter. Select object. So, ito, select natin itong object na to. Again, right click. So, dito naman tayo sa path. Kanina, tapos na tayo sa rectangular. So, select nyo yung path. Select path curve. So, yung path curve natin, itong object na to. Select nyo to. Then, exit or Close. Select nyo to. Ngayon, hindi pa siya naka-align dun sa pat. Ang gagawin nyo, click nyo ulit ito. Select nyo tong base point. Okay? Then, click nyo yung first object na original nya. Yung pinaka base point nya. to So, napunta na siya dun sa pat, ano nya, patlay niya, di ba? Ngayon, halimbawa, uh, gusto niyo siyang ano, bawasan, nadadamihan kayo. Kasi ang gamit nito, halimbawa, meron kayong long table. Nakita niyo, masyadong marami. Magbabawas kayo ng uh, halimbawa ng chair. So, click niyo to ulit. Punta kayo dito sa measure. Click niyo muna tong divide para mabawasan itong items. Ito, nakita nyo sa taas, itong table nya. So, divide. So, nakita nyo, nag-equal na siya. Ha? So, select nyo ulit. Bawasan natin. Halimbawa, uh, 12 lang. So, lagay nyo, 12. So, nabawasan na siya, di ba? Okay. Yun ang gamit ng pot. Pag halimbawa, gusto nyo magbawas ng chair nya, nadadamihan kayo, gano'n lang. So, meron pa tayong isang halimbawa rito, itong spline. So, type tayo ulit, array o AR. Select natin itong object. Then, right-click tayo sa mouse. pat pa rin siya. So, select ulit yung path. Select path curve. Ito yung pinaka-path curve. So, select nyo to. So, exit or enter. Ngayon, hindi pa siya naka-align dito sa spline. Ang gagawin nyo, select nyo uli yung object, then, base point, yung unang object na sinelect natin kanina, yun ang base point natin. Select nyo to. Oh, 'di ba napunta siya sa spline? Sumunod siya doon. Ngayon, alam ba gusto niya rin bawasan? So, click niya lang 'to. Punta tayo siya measure niya, divide. So, equal na siya. Oh, ngayon para ma para ma-edit natin 'tong items, sinelect natin 'yung divide para maging equal itong spline. Itong dami ng object. So, halimbawa, gusto nyo gawing walo. So, type nyo lang dyan. Yun, nabawasan na siya, di ba? Ngayon, dito naman tayo sa polar. So, type tayo ng AR. Select natin itong object. Then, right-click tayo sa mouse. Ngayon, dito naman tayo sa polar click nyo yung polar. Sabi dito, specify center point O of array. So, halimbawa, itong sa gitna, ito yung pinaka base point natin. Ha? So, click tayo dun sa gitna. Yun. Exit or click nyo itong close array. Ngayon, halimbawa, gusto nyo rin dagdagan. Gawin yung sampo. So, click nyo lang to So, type nyo rito, 10. Hmm, yun, naging 10 na siya. Yun naman ang gamit ng polar. Okay? Halimbawa, table din siya. Gusto nyo dagdagan, gusto nyo bawasan. Click nyo lang to Tapos, palitan nyo lang yung items. Okay? Ngayon, dito naman tayo sa align. Align. So, meron din siyang two types. Isang yes at saka isang no. So, kumantay ng AL para sa align. Shortcut niya. Enter. Sabi dito, select object. Select natin itong object. Then, right click tayo sa mouse. Ngayon, naghahanap siya ng specify first source point. So, ito yung pinaka first natin. Itong corner. Itong end ng rectangle. So, click nyo to. Then, naghahanap siya ng first destination point nya. So, ito yung first destination point nya. Click tayo dito. Specify second source point. So, ito yung second source point natin. Itong sa corner ng rectangle. Tapos, naghahanap ulit siya ng specify second point ng destination niya. So, click natin to. Ngayon, specify source point or continue. Enter lang tayo. Okay? Ngayon, select object based on alignment points. So, ayun nga, yung dalawang klase. Yes at saka no. Select natin yung yes first kung anong mangyayari ha. So nakita nyo, sumunod siya dun sa destination ng line. Nakaparehas ng sukat nitong destination niya. Itong destination line. Ngayon dito naman tayo sa no. Kuman tayo uli, align, AL. Select natin object. Right click tayo sa mouse. Specify per source point. Ito yon Then, click tayo sa destination point niya dito. Ganun ulit. nagatanong siya ng specify second point. Source niya. Dito sa corner. Specify second second destination point niya dito. So, enter tayo. Ngayon, nagtatanong siya. Select scale based on alignment point. So, kanina nag -yes tayo. Ngayon naman, no. So, nakita nyo ha, yung destination niya, dito lang siya. Hindi siya sumunod dun sa total destination nitong line. Hindi katulad pag sinelect nyo yung yes, mapupunta siya sa total ng destination niya. Ito, pag sinelect nyo yung no, hanggang dito lang siya. Yung actual na rectangle niya kanina rito. Okay? Ito, bibigyan ko kayo ng tips paano sa tamang pag-align. Halimbawa, itong object, yung pinaka-middle niya, gusto nyo ilagay dito sa middle na itong destination. Ang gagawin nyo lang, type tayo uli ng AL. Select natin itong object. Right-click tayo sa mouse. Specify First source point nya, itong middle. Okay? Select nyo. Tapos, select nyo yung specify first point destination point. Itong middle. ng destination point nya. Okay? Specify second source point nya, itong end point nya. Then, select tayo sa destination point nya. Dito. Okay? Then, third source point niya, continue, enter lang kayo dalawang beses. Enter, enter. Kita nyo, napunta ngayon sa middle niya. Kasi yung first point na sinelect natin dito sa rectangle, yung pinaka middle. Okay, ganun ang gamit ang pag-align. Pag, halimbawa, gusto nyo i-align sa isang naka-decline or naka-incline na object. Ngayon, dito naman tayo sa lenten. So, ang lenten, ang gamit nito, magdagdag or magbawas ng sukat sa isang object or distance. So, meron siyang apat na option. Itong delta, percentage, total, at saka dynamic. Ngayon, dito muna tayo sa delta. So, type tayo, l e n sa lenten. enter sabi dito select an object to measure or delta percent total dynamic so first dito muna tayo sa delta so click nyo tong delta or type nyo dito ng de select tayo delta ngayon Naghahanap siya ng delta length or angle. Halimbawa, gusto niya siyang dagdagan or bawasan. Halimbawa, magdadagdag tayo, type nyo 5. Halimbawa, gawin nyo 15. Then, select an object to change. So, select nyo to. Then, enter. Kita nyo, nagdagan siya ng 5, naging 15 na siya. Tapos halimbawa, gusto niyo rin siyang bawasan. Type tayo uli ng LEN. Delta uli tayo. Select nyo to. So halimbawa, gusto niyo ng gawin namang 5 lang to. Itong 15. Ang i-type nyo, negative 10. Okay? Then, select object to change. Select nyo to. Then, right-click kayo sa mouse. Enter. O, ba diba, Nabawasan siya. Naging 5 na lang siya. So, yun ang gamit ng delta. Nagbabawas at nagdadagdag siya. Okay? Dito naman tayo sa percentage. Lengthen pa rin tayo. So, type tayo ng LEN. n So, ang sabi dito, select an object to measure. So, dito naman tayo sa percentage. Click nyo itong percentage or type nyo yung P. Sabi niya dito, enter percentage length. So, naghahanap siya ng 100%. So, halimbawa, uh, greater than 100 or less than 100. So, halimbawa, uh, less than muna tayo ng 100% so type natin 50 enter ngayon select natin tong object kita nyo then right click enter so yung ginamit natin kanina less than na uh, 100% yung 10 naging 5 na lang yun ang gamit ng percentage ngayon dito naman tayo sa total type tayo uli ng len. Ngayon, select nyo naman yung total or type nyo T. Select. Specify total length. So, halimbawa, itong 10. Gusto nyo gawing uh, 15. Ang gagawin nyo, itype nyo dyan yung total length nya. 15. Gusto nyo kasi siyang maging 15, di ba? So, enter. Select nyo itong object. Then, right click or enter. So, ito yung gamit ng total. Kung ano yung nilagay natin na distance nya, yun ang ilalagay nya na distance dito sa object. Okay? Dito naman tayo sa dynamic. So, type tayo len Then, select nyo yung dynamic or type nyo, dy. So, select nyo. Select an object to change. So, halimbawa ito. Click natin. Specify new end or point. Ngayon, ang gamit naman na itong dynamic is either long or short na line. So, wala siyang, ano, wala siyang distance na binibigay. So, it's either gusto nyo hanggang dito. So, select nyo lang. Yun. Then, enter. Okay? Yun ang gamit dynamic naman. Okay? Uh, dito naman tayo sa pan. So, ang shortcut nya, P. Itong gamit pan, ito yung nakikita nyo yung parang kamay, ito yung cursor nyo. So, halimbawa, gusto yung ipunta rito, gusto nyo makita yung object na to dahil uh, malayo, di ba? Ngayon, idadrag nyo lang itong pan, punta kayo dito sa kanan, papuntang kaliwa. So, select. Yung left uh, ng mouse nyo, uh, long press nyo lang, tapos i-drag nyo papuntang kaliwa. Yun ang gamit nya. Tapos, halimbawa, gusto nyo rin makita yung object na nasa loob, uh, press nyo ulit dito, then i-drag nyo pa naman, para makita yung object. Yun ang gamit nya, ng pan. select nyo lang yung sa left ng mouse nyo, tapos uh, long press kayo, yun ang gamit niya. Meron pang isang gamit niyan, yung nasa mouse nyo. Nakikita nyo, meron tayong uh, mouse scroll wheel niya, yung sa gitna ng mouse nyo. Ang gagawin nyo dito, pindito nyo yung mouse scroll wheel niya. Okay, yan. Press nyo lang na matagal. Tapos, pwede nyo ano yan, i-drag niya kung saan ang gusto nyo. Yan sa mouse naman to, pwede nyo gamitin. Hindi nyo na kailangan mag-type ng pan or ng P. Okay? Okay, guys. Uh, dito naman tayo sa zoom. Type nyo, Z. Then, select uh, first, I, all. Yun. So, ang ibig sabihin nun, pag nag ka tapos sinelect mo yung all, yung mga nakatago na object sa mga sulok, makikita nyo siya. Yun ang gamit ng zoom. Ano ba, malayo yung, yung drawing. Nandito, gusto nyo i-zoom all. So, type nyo uli, zoom all. Then, click kayo, all. O, di ba, na-zoom siya. Ngayon, doon naman tayo sa center. So, zoom. So, C or center or click nyo to. Ngayon, specify center point. Halimbawa, ito. Yung center na ito. So, click tayo. Ah. Ngayon, naghahanap siya ng height. Halimbawa, magnification or height niya. So, ito ang height kasi nito, 5. So, halimbawa, gusto niyo makita yung part lang na to. I-type niyo dito sa center 10. So, yun ang nakita niya. Itong area lang na to. Okay, yun ang gamit ng center. Ngayon, dito naman tayo sa dynamic So, type ulit tayo. Z. Click nyo tong dynamic. So, nakita nyo tong box na to na may X. Punta tayo rito. Halimbawa, ito yung gusto nyo yung part na i-zoom. Click nyo. i drag nyo lang ah. Drag nyo. Paliit or palaki. Halimbawa, gusto niyo itong isum, itong part na to. Punta lang kayo rito. Kikita nyo X. Then, enter. O, oh, yun. Nakita nyo na. Yun ang gamit dynamic. Okay. Ulitin ko up. Ha? Halimbawa, yan. Click nyo yung dynamic. Nakikita nyo to. Di ba? May X sya ang gagawin nyo lang, isusum, uh, i drag nyo dito. Halimbawa, gusto nyo makita to. Yan, gusto nyo palitin pa. Yung, halimbawa, itong dalawang object lang na to. Palitin nyo pa. Tapos, itapat nyo lang dito sa object na to. Then, enter. Oh, yun. So, ilang gamit ng dynamic. Makikita nyo tong dalawang object. Ngayon, dito naman tayo sa extend. So, type tayo uli zoom. So, click natin extend or type nyo E. So, oh. so nakita nyo 'yung gamit ng uh, zoom extend. Katulad din siya ng all. Pag nag-zoom uh, uh, extend kayo, lahat yung mga hindi natin nakikita na object sa sulok, lalabas din siya. So, katulad siya ng zoom all. Okay? Ngayon, dito naman tayo sa previews. Type nyo, Z. Click nyo yung previews. So, nakita nyo guys yung gamit ng uh, ano, zoom uh, previews. Kung ano yung command natin kanina, katulad ng extend, yung ganito yung itsura niya kanina, yun ang pupunta sa previous niya. Mababalik lang tayo sa previous sa command niya. Yun ang gamit ng previous. Okay. Okay guys, sa uh, dito naman tayo sa scale niya. Itong scale, makikita to dito sa layout or dito sa paper space niya. Pero bibigyan ko rin kayo ng example niya para alam nyo rin kung anong gamit ng scale. Okay? Okay guys, dito naman tayo sa zoom scale nya. So, type tayo ng zoom. Then, S, scale. Ngayon, nagahanap siya ng scale factor nya. So, ang halimbawa, ang scale factor natin, uh, 1 to 20. Papalakihin natin yung object. So, type nyo lang 1 over 20 XP. So, nakita nyo, lumaking object. So, labas tayo. Ngayon, kung halimbawa gusto nyo pa siyang uh, palakihin, click nyo lang din tong pinaka-frame niya. Nandito yung mga scale. O, halimbawa gusto nyo yung uh, 1 is to 30. Di ba, limit siya yung frame niya. 1 is to 50. Lilate lalo. 100, lilate lalo scale niya, 10, balik siya sa malaki. Okay? Yun ang gamit ng zoom scale. Balik tayo sa modify. Okay, dito naman tayo sa zoom uh, window. So, type tayo zoom. Then, uh, W or window. Select nyo tong window. Sabi niya dito, specify first point. So, halimbawa, itong part na to, gusto nyo i-zoom window. So, select dito sa first point nya o first corner nya. Then, select dito sa second corner nya para makita nyo itong part na to. Yo, yun ang gamit ng zoom window. Halimbawa, gusto nyo dito. Ito lang makita nyo. Select first point kayo, then second point. Yun ang gamit ng zoom window. Okay? Ngayon, dito naman tayo sa zoom object. So, type nyo zoom or Z yung shortcut ng zoom. Then, select nyo naman yung object or type nyo yung O. Ngayon, sabi nyo dito, select object. O, halimbawa ito. Punta tayo rito. Select nyo to, Then, right click kayo sa mouse or enter. So, yun ang gamit ng uh, zoom object. Kung ano yung sinelect nyo na object, doon tayo mapupunta. Okay? So, meron akong bibigay sa inyo ng tips dito sa BT options. Alam ko yung iba, lalo na sa mga beginner, hindi pa nila alam talaga to. Ang gamit nyo tong BT option, nakita nyo tong gumagalaw na to. Yan. ba diba, mabilis, pwedeng mabagal. Ganyan. Yun ang gamit nya. So, type nyo BT, yung shortcut ng BT options. Makikita nyo dito, slow at saka pass. Diba? So, halimbawa, punta tayo muna dito sa, sa slow niya para makita nyo kung anong gamit niya. Then, okay. Okay, mag-type tayo ng zoom, extend. Nakita nyo, di ba? Ang bagal, di ba? Yun ang gamit ng BT options. Okay? ano yan, na-adjust niya yung, ano, yung approximate time niya. Yung bilis niya sa pag-zoom in or zoom out. Na-adjust to guys. So, pwede niyong ilagay sa middle or pwede niyong bilisan katulad yung kaninang command. O halimbawa dito sa middle. Okay. So, palitin muna natin. Zoom. Extend. Enter. O, oh, ba? Diba? Ganun lang siya kabilis. So, gusto nyo halimbawa, bilisan. Type tayo ulit, BT. So, halimbawa, gusto nyo naman bilisan. Ilagay nyo lang sa pass. Then, okay. So, extend tayo ulit. Enter. Then, type E. O, oh, ba? Diba? Mabilis naman siya. Salamat guys, sana nakasabay kayo at may natutunan sa aking tutorial. So hanggang sa susunod na video, don't forget to subscribe para sa latest tutorial natin. Salamat guys.